ating warm milk. Lalagyan natin siya ng 1 tablespoon sugar. Then, ilalagay natin yung ating yeast. Haluin natin. So, hihintayin natin na mag-activate yung yeast. Isi-set aside lang natin ito for about 5 to 10 minutes. Next, imimix naman natin yung ating dry ingredients. So, ito yung ating flour, bread flour, salt, at yung sugar. Haluin lang natin maigi ito. So, hintayin muna natin na mag-activate yung yeast. So, na-activate na yung yeast. Ito na siya ngayon. Makikita nyo, nagkaroon na siya ng bubbles sa ibabaw. So, ito na rin yung ating dry ingredients. So, lagyan lang natin siya ng space sa gitna. Okay. Then, ilagay na natin yung ating milk mixture. Okay. Haluin natin yan. Lagyan na rin natin yung cooking oil. Next, vanilla essence. At syempre, yung ating ube flavor. So, imimix lang natin ito. Kung meron kayong ube halaya, pwede nyo na rin i-mix yon para mas masarap siya. Pero since nandito ako sa ibang lugar at mahirap makahanap ng ube jam or ube halaya, okay na yung ube flavoring. Tsaka lalo na kung pang negosyo siya, pang benta, okay na rin yung ube flavor. Or pwede rin kayong gumamit ng ube powder. So ngayon, kakamihin ko na siya para mas mamix siyang maigi. So, mamasahin natin ito hanggang sa maging smooth na siya. So, ngayon, minimix ko lang siya maigi para smooth yung kulay niya. Kasi makikita nyo, hindi pa well combined. So, continue lang natin itong mamasahin. So, sa pagmamasa ng tinapay, kailangan masahin natin ito for about 10 minutes. Idadust lang natin itong ating countertop, yung table natin. Then, kunin natin ulit yung dough. So, dito na mag-start yung 10 minutes. Mamasahin na natin siya. I-knead na natin yung ating dough. So, kapag nag-knead tayo, i-fold natin yung half, tapos ipupush natin. So, ganyan yung proper way ng pag-knead. Kung meron kayong bread machine or yung pang-mixer, pwedeng yun na rin yung gamitin nyo. So, makikita nyo, makinis na yung ating dough. So, pwede na natin itong i-rice. Ito na yung itsura niya. So, gagamit ulit tayo ng bowl. So, yung ginamit ko kaninang bowl, yun na rin yung gagamitin ko. Lalagyan ko lang ng onting cooking oil or kung meron kayong butter. Then, ikalat lang natin yan. Okay. Then, ilalagay natin itong ating dough.
Lagyan ko lang muna siya ng oil. Tatakpan natin ito ng tea towel at hahayaan natin siyang mag-rise for about 1.5 hours. After 1.5 hours, ito na yung ating dough. Nag-rise na siya. So, maglalagay lang ako ng konting flour sa ating table ulit. Then, kukunin ko na itong ating dough. Okay. Ito na siya. Tanggalin lang natin yung air. Ayan. Okay. So, hihiwain ko na siya. Ika-cut na natin ito. Yan. So, hihiwain natin ito. So, ito yung magiging size ng ating pandesal. Lagay ko lang sa side yung mga nakat na natin. So, depende sa inyo kung gaano kalaking pandesal yung gusto ninyong gawin. So, para sa akin, ito yung gusto kong size. Okay, so ito na yung ating dough. So next naman, ilalagay na natin yung ating cheese filling. So kukunin ko lang isang dough, ipa-flat lang natin siya ng konti, then ilagay natin yung ating cheese. Then bibilugin natin siya. Okay, ganyan lang. Okay. So, gagawin lang natin tong procedure na to sa lahat ng dough. Ito na yung ating dough. Nalagay na natin yung cheese filling. So, ilalagay na natin siya sa tray. So, tatakpan natin ito ulit at i-rice natin ulit siya. Antayin natin siyang umalsa for another hour. Ito na ang ating dough. So, ito yung second rice niya. So, ready na to. Lalagyan na natin siya ng breadcrumbs. So, ilagay lang natin dito yung breadcrumbs. So, kukunin ko lang isa-isa yung ating pandesal at lalagyan ko lang siya ng breadcrumbs. So, yan. I-roll ko lang siya. So, ito na-coat na natin ng breadcrumbs yung ating pandesal. So, ilalagay na natin siya sa oven. I-bake natin ito sa 180 degrees Celsius for about 10 to 15 minutes. So, na-preheat ko na yung oven. Lagay na natin siya.